Now, let's answer questions from random post at ito ay post ni Ma'am Evelyn Radam dito sa Civil Service Exam, isa sa FB group na lagi ko ring tinatambayan. Ang gusto niya dito ay yung solution sa number 11, 12, and 13. Pero sagutan din natin itong iba. Include na lang natin yung iba. Ang gusto lang niya ay itong 11, 12, and 13, pero include natin si 14. At itong 15, 16, 17, 18, 19. Ang dami nito, 20, 21 hanggang 22 o hanggang 22 lang. Sagutan natin lahat. 22 ba ito lahat? Ulitin ko lang ha. Ito yung tanong niya. Pwede niyong i-post itong video ito kung gusto niyong sagutan muna bago niyo makita yung solusyon natin. So yung number 11, ito yung 12. What is the least common denominator? Tapos yung 13 natin, greatest common factor naman ang hinahanap. Tapos yung number 14, so i-add mo lang yung mga fraction na yan. Next, number 15, multiplication of fraction. 16 ay division of fraction. Number 17 ay decimal form nitong 3/4%. Tapos number 17, 18, convert 3.4% as a fraction. Number 19, what is 1/4 in decimal? Number 20, what is the ratio of 1/2 to 2/5? Mayroon na tayong na-upload na videos about this one. But anyway, sagutan din natin ito. Pero yung na-upload ko na videos about what is the ratio of 1/2 to 2/5, I think mga 4 solutions yata ang pinakita ko doon. 21 dito is 2.25 is multiplied to the 10th, by 10 to the 6th power. Sa 22 naman, 25 is multiplied by 10 to the 5th power. 23, find the value of x in the equation of 5x plus 25 equals 10. Number 24, if x is equals to 8, then find the value of y in the equation of 4x minus 2y equals 28. Number 25, find the value of x if y is equals to 8 in the equation of 2x plus 4y equals 50. Next, dito tayo sa problem solving. I think itong dalawa ding age problem na ito, na-upload ko na to dati. Pero madali lang naman to, so sagutan din natin ito ulit. Anyway, kung makita ko yung iba, yung mga links dito sa mga problem na ito, yung age problem, tsaka yung isa, ilalagay ko na lang din sa yung ratio na yun. Itong ratio na yun. Itong number 20. Ilalagay ko lang sa description ng video ito para makita nyo rin yung paano ko sinosolve. Kasi yung naunang na-upload ko, yung, lalo na yung mga age problem, kasi isa o dalawa lang age problems doon. Tapos pinapakita ko yung iba-ibang pag-solve. Bali, lalo na yung isang ratio na yun. Parang 4 solutions yata ang pinakita ko. Number 11, si 6/8 plus 2 1/2 plus 4/12 is also the same as, isa-isahin natin. I-list muna natin ito by finding the greatest common factor. Tapos, ang greatest common factor nito ay 2. 6 divided by 2 equals 3. 8 divided by 2 equals 4. Hanapin natin sa choices kung may 3/4 ba. Dito sa choice 1, walang 3/4. Eliminate. Choice 2, walang 3/4. Eliminate. Walang equivalent sa 3/4. Ang number 3 at saka yung number 4, choice 3 at choice 4, parehong may 3/4. Next. Ito ay pareho lang sa 2.5. Or, kung gawin natin siyang improper fraction, 2 times 2 equals 4 plus 1 equals 5. So, 5/2. 2.5 or 5/2. Tingnan natin dito. 2.5, 5/2. Parehong meron. Okay. Next. Dito sa 4/12. I-list natin ito by finding the greatest common factor, which is 4. 4 divided by 4 equals 1. 12 divided by 4 equals 3. So, hanapin natin kung saan dyan ang 1/3. Ang 1/6, hindi yan equivalent sa 1/3, so eliminate na yan.
Dito, may 1/3. So, ang sagot dito ay itong choice number 4. Dito tayo sa number 12. Ang hinahanap dito sa number 12 ay least common denominator. Ang nandito ay 1/8, 3/4, 1/16. When we say least common denominator, tingnan mo yung pinakamalaking value sa denominators. 8, 4, 6. 16. 16 ang pinakamalaki. Ngayon, ang 16 ma-divide ba sa 8? Yes. Ang 16 ma-divide ba sa 4? Yes. Therefore, ito yung least common denominator, 16. Para sa iba pang detalye or pinaka-detalye about finding the least common denominator, ilalagay ko yung link sa description ng video ito. Next, dito tayo sa number 13. Ang hinahanap sa number 13 ay greatest common factor. When we say factor, bali ito yung mga product na si 36 at saka si 54. Ang hinahanap ay yung greatest common factor. Ilalagay ko rin sa description ng video ito kasi naka-upload na ako ng mga maraming examples about how to find the greatest common factor. Ngayon, sagutan lang natin itong question dito. In finding the greatest common factor, mayroon tayong mga choices. Hanapin mo yung pinaka-malaki sa choices. Anong pinaka-malaki dito? Yung 18. Ngayon yung 18. Makadivide ba siya sa 36? Makadivide ba siya sa 54? Bali, 36 divided by 18. 54 divided by 18. Ngayon, kung yes ang sagot mo, ito yung greatest common factor. Ulitin ko ha, nasa description ng video ito yung mga links regarding sa how to find the greatest common factor, tapos least common denominator. Nasa description ng video ito. Next, number 14. What is the sum, erase muna natin ito. What is the sum of 1/2 plus 8/4 plus 6/12? Si 8/4, pareho lang yan. I-divide mo, 8/4, that is 2. Pareho lang yan na 2. Next, itong 6/12, pareho lang naman yang 1/2. Okay? 1/2. Dalawang 1/2. That is equivalent to 1. Plus 2 equals 3. So, ang sagot dito ay ito. Kung gusto mong more examples about adding fraction, ilalagay ko rin sa description ng video ito kasi mayroon na tayong mga uploads about adding fraction. Next, number 15, multiplication of fraction. 3/9 times 2/3. The simplest way to do this, i-crush out mo lang. Ang sagot diyan ay 2/9. Number 2 or choice 2. Ulitin ko, meron na tayong mga uploads with regards to division, addition, subtraction ng mga fraction. Ilalagay ko sa description ng video ito. Proceed na tayo sa number 16. Delete natin to. Number 16. 3/4 divided by 1/8. Division of fraction. Ilalagay ko rin sa description ng video ito yung iba pang mga examples dito. Ang division maging multiplication, reciprocal divisor, that is 8/1. Ang pinakamadaling gawin mo ay i-cross mo lang to 8 divided by 4, that is 2. 3 times 2 equals 6. So, ang sagot dito ay itong choice number 4, 6. Number 15. What is the decimal form of 3/4%? Meron na tayong na-upload din dito na conversion of fraction to decimal. So, ilalagay ko rin sa description ng video ito. Ngayon, itong 3/4%, pareho lang yan sa 0.75%. Okay? And it is not the same. Hindi siya pareho kung 0.75 lang. As in, hindi siya pareho. Percent pa yan. Pag sinabing percent, that means
0.75 per 100. Yan ang ibig sabihin yan. Ngayon, ang 0.75 per 100, that is 0.0075 or 0.75%, diba? Mag-move ka lang ng dalawang decimal to the left at i-cancel mo si percent sign. 1, 2. Dito na yung decimal. Tapos, maglagay ka ng 0 sa space at i-cancel mo si percent sign. 0.0075. Asan dyan? Choice number 1, 0.0075. Uulitin ko, ilalagay ko sa description ng video ito yung mga links sa more examples about this one. Dito tayo sa number 18. Ang number 18 ay 3.4%. Convert to fraction. 3.4% is the same as 3.4 per 100. When we say percent, cent means per 100. Kaya 3.4% means 3.4 per 100. Nasa choices mismo si 3.4 per 100, itong choice number 4. Ngayon, kung gusto mong i-whole number natin yung numerator, 1. So, maglagay ka pa ng isa pang, dito pala, isa pang 0. So, this is equals to 34 over 1,000. Pero bang 34 over 1,000? Wala, kasi itong nandito sa choice 3.4 over 1,000. So, hindi rin yan. Mali yan. Ito ay 0.34 over 100. Mali din yan siya. Ito naman ay whole number over 100. Dapat 1,000 kung nag-whole number ka ng 34. So, mali din yan. Therefore, ang tamang sagot ay si choice number 4, 3.4 per 100. Number 19. What is 1/4 in decimal? 1/4 lang, wala yung percent ha, 1/4. That is obviously equals to 0.25. Choice number 2. Next, what is the ratio? Nandito na tayo. Ilalagay ko rin sa description ng video ito, yung na-upload ko na. What is the ratio of 1/2 is to 2/5? Solution number 1. I-convert natin into decimal. This is 0.5 and this one is 0.4. Mag-move ka ng isang decimal to the right, mag-move ka rin ng isang decimal to the right, or mag-multiply ka ng 10 to both sa 0.5 at saka sa 0.4. So, ang sagot dito ay 5 is to 4. Number 2. Another way of solving this is 1/2 is to 2/5. I-multiply mo lahat yan ng 10. So, 10 times 1/2 and that will be 5. 10 times 2/5 and that will be 4. So, ang sagot ay 5 over 4. Dito tayo sa number 21. Si number 21 ay 2.12 multiplied by 10 to the 6th power. Multiplied by 10 to the 6th power. Ibig sabihin yung 10 to the 6th power, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Maglagay ka lang ng 6 na zeros. Yan na yun. Ngayon, ito ay decimal. 2.12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Andito na si decimal. Lagyan mo ng mga zeros itong mga space dyan. So, ang sagot ay 2,120,000. Nasa naman 2 million dito? 120,000. Itong choice 2. Dito tayo sa number 22. Erase muna natin ito. That is 25 multiplied by 10 to the 5th power. 25. 1, 2, 3, 4, 5. Ang sagot dito ay 2,500,000. So, choice number 1. Ganon lang siya. Number 23. Find the value of x in the equation of 5x plus 25 minus 10. 5x
x, itong plus 25, kung i-transpose mo sa kabila, magiging minus 25. So 10 minus 25, that is negative 15. Kung nalilito kayo with regards sa yung negative, positive, yung mga addition na ganito, meron din tayong separate video regarding that one. So ilalagay ko rin sa description ng video ito. So this will be 5x. Para ma-isolate natin si x dito, since si 5 pang multiply sa x, kasi magkatabi sila, ibig sabihin pang multiply siya sa variable na yan, pang divide siya dito sa kabila, 5. Otherwise, nag-divide ka ng 5 to both sides para makancel out si 5 dyan. So x na lang ang natira. X is equals to negative 15 over 5. Negative 15 over 5, that is equivalent to 3. So, ang equivalent ni x ay negative 3. Negative 15 divided by 5, that is negative 3. So, si x, ang equivalent ni x ay negative 3. Asan na si negative 3? Choice number 3. Dito tayo sa number 24. Sa number 24, if x is equals to 8, find the value of y in the equation of 4x, ang equivalent ni x ay 8. So, 4 times 8 minus 2y equals 28. I-multiply muna natin to. This is 32. Minus 2y equals 28. Ngayon, itong 2y, i-keep na lang natin dyan kasi itong 32, i-transpose natin. Since itong si 32, positive yan, pag tinatranspose sa kabila, pang minus na siya. 28 minus 32. Otherwise, nag-minus ka kasi ng 32 to both sides para makancel out si 32 dito at ang natira na lang ay si negative 2y. So, nandito na si 32 sa kabila. 28 minus 32 and that is negative 4. So, itong si negative 2y, para ma-isolate si y dyan, para y na lang ang matira. Since itong si negative 2 pang multiply sa y, pang divide naman siya sa 4, sa negative 4. So, negative 4 divided by negative 2 and that is positive 2. So, equivalent ni y ay positive 2. So, ito na yung sagot, choice number 4. Dito tayo sa number 25. Find the value of x if y is equals to 8 in the equation of 2x plus 4y, ang equivalent ng y ay 8, equals 50. I-multiply muna natin to. 4 times 8 equals 32. 32. Equals 50. Kopyahin itong 2x plus 32. Ngayon, i-keep natin si 2x dyan. Tapos itong si 32, positive 32, since pang-add siya dito sa 2x. Kung i-transpose mo yan, pang-minus siya sa 50. Minus 32. 2x is equals to 50 minus 32, that is 18. Para ma-isolate itong x dito, since ito pang-multiply sa x, pang-divide siya dito sa 18 para ma-isolate na dito si x. 18 divided by 2 and that is 9. So, ang value ni x ay 9. Ang sagot dito ay itong choice number 1. Number 26, dito na tayo sa age problem. Let's solve this using table method. Itong problem na ito, yung 26 at saka yung 27 natin, ay paulit-ulit ng sinusolve natin at paulit-ulit na itong nakapost sa grupo. Okay. Kit is twice. So, ito yung present. Meron tayong si Kit at itong si Sam at si Kara. Let's see bida-edad of Kara. Kit is twice as old as his friend Sam. Okay. Sam is 5 years older than Kara. So, let's see bida-edad of Kara. Sam is 5 years older than Kara. So, si Kara plus 5 years. Ito namang si Kit is twice as old as his friend Sam. Ang edad ni Sam ay C plus 5.
twice daw. So, 2 times C plus 5. Yan yung mga edad nila at present. In 5 years plus 5 years, Kit will be 3 times as old as Kara. In 5 years, Kara will be C plus 5. Si Kit will be 3 times as old as Kara. So, 3 times C plus 5. So, ngayon, ma-visualize na natin ito. Ito yung kagandahan kung ang gagawin natin sa mga age problem ay table method. Ma-visualize natin. Ito ang i-equate natin. Erase muna natin to. So, yan ang equate natin. 2 times C plus 5 plus 5 years para maging equal sa 3 times C plus 5. Next, isolve muna natin. This is 2C plus 2 times 5, that is 10. Tapos, i-bring down lang si 5. Equals 3 times C plus 3 times 5, that is 15. Ipagsama natin ang mga like terms. 10 plus 5, that is 15. Itong si 15 na to, since pang-add siya, pang-minus siya, kung i-transpose natin na natin yan. Kasi ipagsama nga natin ang mga like terms. 3C, at itong si 2C dyan, since pang-add siya, pang-minus naman siya kung i-transpose mo siya sa kabila. Now, 15 minus 15, that is 0. 3C minus 2C, that is 1C or C. Therefore, ito yung edad ni Kara, 0. The question is, how old is Sam? Si Kara ay 0. So, C is equals to 0. 0 plus 5 is equals to 5. Yan yung edad ni Sam. 5 years old. Uulitin ko yung mga age problem natin na dati ko nang na-upload na pareho lang talaga nito. Ilalagay ko sa description ng video ito yung mga links dyan. Number 27. James' dad is 5 times older than James and James is twice as old as his sister, Sarah. In 2 years, the sum of their ages will be 58. How old is James now? Ngayon, gawa natin ito ng table. Pero bago ang lahat, itong 5 times older than versus as old as, actually, pareho lang to. Pero meron kasi mga nag-question na post na ito dati. Tapos itong 5 times older than, ang ibig daw sabihin nito ay 6 times. Hindi daw siya 5 times. Anyway, ang gagawin natin is 5 times older is the same as 5 times as old as. Kasi so far, yung mga sagot dito or yung mga sources na nabasa ko, ang 5 times older also means 5 times as old as. Kung meron kayong mga questions about that one, kung maganda kayong mga paliwanag about this one, so just comment below. Gawan ulit natin ito ng table method. Ang nandito, meron tayong dad, meron tayong si James, at yung isa ay si Sarah. Basahin natin yung problem. James' dad is 5 times older than James, and James is twice as old as his sister Sarah. So let S be the edad of Sarah. So this is present. Next, James is twice as old as his sister Sarah. So twice of S, the age of Sarah. Next, James' dad is 5 times older than James. Ito yung edad ni James, 2S. 5 times older, that means 5 times 2S. In 2 years, so plus 2 years. The sum of their ages is 58 in 2 years. So, ang sum nila ay 58. So, si Sarah, S plus 2. 2S plus 2. 5 times 2S plus 2. Kasi nga, in 2 years. So, mag-add ka ng 2 sa lahat.
So, isulat natin yan lahat. Para shortcut lang ha, i-add na natin to. This is equals to 6. 5 times 2s. 2s plus 2s plus s plus 6. Okay? Equals 58. I-multiply muna natin to. This is 10s plus, i-add na natin yan. That is 3s plus 6 equals 58. Ngayon, itong 6 na ito, since pang-add yan, i-transpose natin sa kabila. So, pang-minus na siya sa 58. 58 minus 6. 10s plus 3s, that is 13s. Ngayon, para ma-isolate si s natin dito, since pang-multiply si 13, pang-divide naman siya sa kabila. First, 58 minus 6, that is 52. Ngayon, itong si 13, pang-multiply sa s, pang-divide na siya kay 52. So, 52 divided by 13. So, s is equals to 52 divided by 13, and that is 4. Balikan natin ang tanong, how old is James now? Kung si Sarah ay 4, s is equals to 4. Si James ay twice, asa na yun? James is twice as old as his sister Sarah. Si Sarah ay 4. Twice of 4 or 2 times 4 is equals to 8. So, ang sagot dito ay 8 years old si James.